Palay saglit, guys. Ayan. Mag-ano na tayo. Cooking time. So, work. Work lang ang peg ni Inday. Always. Luto time. Tayo'y magluto ang Inday. Hey, Sis Rajen, may kang shout out. Wala lang, trip ko lang. Walang magawa eh. Magharap tayo sa camera. Sige lang sis, ako din busy. Luto din ako ba? Oras na ng luto. Gusto ko kasi mag-live dun sa FB, kaso nga lang, sabi ko dito na lang. Kaysa dun ako mag-ngaw-ngaw, diba? Luto din ako, luto. Matigas pa nga yung manok ko ba? Oh, may gulay eh. Matigas pa siya. So, matigas pa ang aking manok. Pero hiwain ko na siya para luto ka din sis. Masyadong maano eh. Pinipilit ko na kasi matigas pa eh. Anong oras na kasi? Kasi mag-aano pa ako. Bakit ang late naman itong dress na ito?
Binibilang ko talaga kung ilang piraso yung magiging ano ng aking trabaho. Panay kube. Luto si Pingkay. Mag-work tayo dyan, oy. Kuya Kubi, harang manayping, salamat. Ano lang ito Manay Kubi? Trip lang to, trip. Trip. Luto time, sis Johnny, ayaw na yan magpaakyat. Wala lang sis Johnny, ay. Trip lang, trip. Grabe kayo sa akin, ayaw talaga. Mamaya, pag hindi ako pagod, magwalwal tayo mamaya. Pag hindi ako pagod, ang kaki ng ilong ko. Kagabi, gusto ko sana pagod eh. Hindi ako makapagwalwal pa. Grabe si sis Johnny ah. Hindi, oy. Hindi ko makita yung mga comment niyo ba? Wait lang. Ano ba yung pinag-aanuhan nyo dyan? Wait lang. Kasi nakatalikod ako kanina eh. I-marinate ko lang tong yung aking lulutuin para habang nagdadaldal ako eh. Ano tayo, marinate ako ng gusto ng amo ko eh, chicken stick daw. O, di wow. Marinate ko siya. So, wait lang sis Juni, hindi ko nakita yung mga comment nyo dyan. Ano ba yung mga nasa unahan? Grabe kayo sa akin. Hindi sa ayaw ko magpaakyat ba? Wala lang, trip ko lang ba? Yung, dapat doon ako sa, mag-live siya, so lang, sabi ko dito na nga lang. Kahit pa paano may paharang. Tingnan ko nga yung comment, diba? Nangangati ilong ko.
Hindi ah. Morning sa inyo dyan. Mag-anak kayo. Liitan ko na to para sama na ko sa pag-isa. Hindi na ako maglaga. Yung aking chicken. So, pati ng ilong ko. Giyate ka man ni Kubi. Saway ka man ni Kubi. Kain ka ngayon sa labas, ano? O kakain sa labas? Mag-ano tayo? Minamarites ako ni Kuya ni, ano? Minamarites ako ni Kuya ni Manay Kube. Busy talaga lagi ako ba? Oo, syempre binigyan mo ako. Manay Kube, huwag ikaw ganun. Baka mainggit si Abo. Marinig ka ni Abo, huwag ka maingay. Tayo lang nakakaalam nun. Oras na ba? Tayo ng tanghalian. Tanghalian nila.
Anghang ng sibuyas ba? Sige lang, Ping. Ganyan ka naman. Na ano yon? Na naman yun, abo. Ano yon? Ano yung pinagsasabi mo dyan, oy? Maanghang yung ano. Maanghang yung sibuyas pa. Ayaw na yan magpaakyat. Mamaya. Pag hindi ako pagod mamayang gabi, ang anghang ng sibuyas ba? Pag ano kasi, ano ba, pagod. Pagod ba si Inday? Di ako makaano pa, magkagulapay sa trabaho, syempre. Pautang nga ako. Ano daw? Matagal na ako umuutang sa iyo, pero di mo ako pinibigyan. Ping, pautang na din ako. Plata na yun. Suplada talaga. Grabe kayo sa akin. Ayan, oh. Mag-ano tayo. Prepare na tayo ng ano. Oy, hindi ako ganyan. Ang anghang. Pinipili ang pinapautang sis Johnny. Eh di wow, sana all. Ako nga naghahanap mautangan eh. Kung alam mo lang. Naghahanap din akong pera. Yan, tay. Oy, grabe kayo sa akin ah. Sis Johnny, kay Manny Tubi ako nangutang ba? Nangutang ako kasi na ano ba ako, na short ako ng budget. Nangutang ko sa kanya 200 kanina. Dumaan siya kanina. Pinautang niya ako, inabutan niya ako ng 200. Sige, Sisikoy. Work na. Salamat. Maya mag-end na din ako. Wala lang, trip ko lang. Nag-ano lang ako ba? Parang na-miss ko lang magharap sa camera. Alam mo naman ako kahit hindi kagandahan, gusto nakaharap lagi sa camera, o diba? Wala pa kasi yung amo ko, kaya sabi ko mag-ano ako pa, maglaro ko sa vlog. Okay lang yun, Sir Kubi. Financer naman siya. Ang ingay ng exhaust fan ko, no? Maamoy kasi yung niluluto ko ba, kaya... Buksan ko na lang yung pintuan kasi masyadong maamoy yung niluluto ko ba. Baka mahulog yung cellphone ko ba. Ano daw? Big sabihin pinag... Sis Juni,
wala lang, naisip ko lang, bigla nang naisip ko sa akin, sabi ng utak ko, mag-live ka. Kaya inopin ko yung ano. Wala, kumbaga, wala sa plano yan. Ay, ang lakas ng hangin. Lumulubo yung aking apron na plastic, oh, 'di ba? May pa. Kahit dito talaga ng exhaust fan kasi maano yung niluluto ko ba. Maghiwa-hiwa muna kaya. Ano? Pagtripan din natin. Ang tuloy laway ko. Tuloy laway ko ba? Saway kayo. O diba? Always busy si Pinkay. Ano daw? Nako, delikado naman ay Pink. Saway kayo. Ang lapit ko sa camera, no? Kitang-kita ang aking kagandahan. Kagandahang anong nasa likod mo, may nakaputi, di wow. Oy, katanghalian tapat, hindi mo ko matatakot, oy. Alam mo, Abo, mas takot ako sa buhay kaysa sa mga ganyan-ganyan. Kasi ang buhay mapanakit. Alam mo yon? Kumakain ba kayo nito, guys? Ano to? Ano to? Ano tawag nito sa atin? Yung madulas? Nalimutan ko na naman. Ano to? Ano tawag dito sa atin? Sis Osang, mag-love shout out. Ano tawag dito sa atin? Yung madulas? Hindi ko na tuloy maisip. Ano tawag nito? Miss Osang, shout out. Sabi ni Abo. Kanina pa ako pabalik-balik sa iyo, Sis Osang. Tumitingin ako kung sino nakalive. Wala man nakalive kanina. Sis Dailin, salamat. Nag-love shout out. Mulukiya nga dito. Ibig sabihin ba sa ano ba? Sa
Sa atin ba? Anong pangalan nun? Mulukiya nga dito. Ano to? Sis Dailin. Yung ganito. Ano ba yun sa atin, Abo? Walang naka-live. Sabi ko, mag-live nga ako. May palaro si Ping. Mamaya, punta daw tayo. Anong palaro yan? Anong palaro? Ano daw, sponsor daw si Abo. Si Abo daw ang magpaano. Hindi ko talaga maisip kung anong pangalan nito. Saluyot. Ah, oo, saluyot. Saluyot. Dito na lang ako nagkakaroon. Hindi ko na ituloy. Ano daw? Kahapon hindi ako nakaano talaga kasi Sis Mikay, hindi man ako nakapanalo ba? Sobra busy ko kahapon. Katabi ko amo ko nagluluto, may bisita eh. Okay. Ha? Okay. Nagluto ako dyan ulam ah. Mulukiya din. Gcash daw at banana. Sana all. O mamaya daw. May pa-Gcash daw ako tsaka banana. Ano ni ano ba? Sino si Gambling Lover? Si ano yan, Sis Dailin, si Kubi-san. Si Manoy Kubi yan. Ano pa ba anuhin ko? Si Kubi-san. Oo. Ano nga ito? Bakit? Hindi lang. Hindi ka kumakain. Bakit? May kanin naman na lang. Sabaw na sa atin? Kumain ka na. Bakit? Hindi ka ba kumain? Nagsubo na ako kanina. Magkain ako. Hindi ako nagsain ng ano. Ay, may kanin pa dyan. Pag gusto mo. Ay, ano to? Nag-ano pa pala yung aking buko? Parang hindi pa nang hingi ng ano kasi ano. Hi guys daw. Hi. Ano daw? Maunggat na sa baping. Ano daw? Maugat na sa daw. Maugat na sa ba? Anong kulay yung saba? Anong kulay na ba yung saba? Brown? Magkano ba abo yung pa-Gcash natin mamaya? O, Sis Dailin. Magpa-Gcash daw mamaya, magpalaro daw, mag-ano, antok ko, napikit matak ko, alimpungatan ako. Tingnan mo, alimpungatan pa yan si Sis Osang. Eko. Anong oras na ba sa Pinas? 1, 2, 3, 4, 5. Alas 5, natulog ikaw? Alanganin yung tulog mo. Lupa ko na yung rice. Para ano? Para huwag na tayong magsaing din. Mamayang gabi na may pa-Gcash. Si Upaujens, ito nakatulog. Tabi ko hawak. Lapis hindi tinapos. Assignment. Daming dahilan. Naglalaba ako katapos nga lang. Pagod. Nagtingin nga ako kanina. Sabi ko, sino ba mga nakalive? Wala man nakalive. Ay, open ko nga yung cellphone ko ba? O, diba? Oo, ang dami mong binubuksan tubig. Kaya mamaya magtatanong ka na naman. Alin? Isa lang bukas ka na. Sino may sabi sa'yo madami? Isa lang yan. Ang ibang tao dito, ikaw lang. Anong laro sisiping?
Ano daw, Sis Dailin, mag-live daw ako mamayang gabi, magpa-Gcash daw si Abo tsaka banana. Kaso nga daw yung banana niya, sabang brown. Grabe busy ko kahapon, sabi ko nandun ako sa games ni hindi talaga ako makapermis sa mga palaro ba, sa mga nagla-live talaga. Amo ko pabalik-balik sa tabi ko. Sobra busy. Hindi na kasi ako guys nakakapag-live na naman ilang araw na ba. Kaya nag-live ako saglit. Ano daw, laro daw ng mga banana na hilaw. Hilaw kasi. Hilaw talaga. Mamaya daw, magpalaro daw tayo banana. Sige. Saan tayo kukuha ang banana? Kay Abo. Ayaw tuloy pumasok ng aking Basta kasi yung, ko ba, yung hindi pa yata nag-almusal sila Hindi pa nagtawag Sisi Osang. Naalimpungatan daw yan si Sis Osang, Sis Johnny. Natutulog daw siya. Si Sis Johnny bahala dyan sa hilaw na banana. Si Sis Johnny bahala sa hilaw na banana, tapos ikaw sa Gcash. Sana all. Tutulang ko mahaba Ano daw nagpabagyo muna ng work nga ikaw, Sisikoy. Tutulang ko saglit. Parang sinisisi lang ang nangyari na sa Dubai. Kain guys. Kain. Sa Ano na tayo? Ingat si Koy Johnny. Work na. Work. Ay. Ano tayo ba? Ang laki ng pagkahiwa ko. Ano yan? Tinutusok mo, Ping. Manok. Sili. Ayan. Natulang ilong ko ba? Chicken stick. Barbecue stick. Ang galing ko magtusok, no? May okra to, Pikay. Wala. Kukunti yung okra binili ni Putol pagka nagluto ng
Walang pang, ano eh, pang isahan luto lang ang ina ni Putol eh. Parang ano din eh, kala mo siya magbayad eh. Bakit ba tipid sila bumili? Hindi naman sila nagbabayad. Ang rason, yun nga daw utos ng amo. Eh, Mga ano yung mga walang utak na gusto ano. nila? Pabalik-balik sila. Pabalik-balik. Para happy. Sarap. Katilailong ko, malaki kasi yung hiwa. Kaya madaling matusok pin. Parang puso ang natusok. Ano, wrong time in live nito. Di ako Sige lang sis Johnny. Papatayin ko na nga. Para malaki ba hiwa ko? Parang malalaki yun ah. Hindi, okay lang yan. Basta lang, 2 piraso lang yung malaki na yan. Akala niya lang malaki, ano yan, manipis. Manipis yan na malapad. Ganun lang yun. Ganyan ba? O, ganyan ang pagtusok, o. O, ayun. Ayan, o. Tusok. Tinusok na manok. Hindi na lang siya pasok ng YouTube. Giyatay. Sis yun eh. Ingat-ingat sa work ba? 8 million in the house. Thank you sa inyo guys. Sabi ko, mag-ano lang si Pinkay ba? Pa-live saglit ng habang nagluluto ba? Habang busy-busyhan tayo. Sabayan natin yung ano. Kasi hindi naman tayo makaano sa makapag-dot-dot-dot-dot. Eh, di tayo na lang ang mag-live-live. Hiwa ng manok, di ikaw. Malaking hiwa. Whitey ka na lang, sis Johnny. Loko ka talaga, Abu Yusef. Ayan, oh. Diba? Masarap yan. Masarap. Yes. Puro yung ka-lakahan. Oy, Abo, binibisto mo naman na malaking hiwa. So, sabi mo kasi malaki ang hiwa mo, Pink. Malaki talaga hiwa ko. May ano ako, may tahi ba ako? May tahi. Hiwa ng manok. Visit natin. Ano yan eh, loko yan eh. Loko. Maliliit na itong natira. Kinapi man ito. Bakit puro malilinggit man ito?
Baka pumunta dito yung maliliit. Maliliit. Alin? Baka pumunta dito mamaya yung mga bata. Grabe si alikabok sa ano. Kasi ng ilong ko. Ano sabi mo kasi malaki ang hiwa mo. Malaki yung hiwa ng ano, manok. Mas malaki pa yung sibuyas sa ano, sa manok. O, diba? Sana all na lang. Sumobra tuloy ang pasok. Bilis ng oras, mag-alauna na. Di pa pinawta sila. Kapansin. Wala pa. Medyas na yung sinilas niya. Iti. Kaya. Doon lang nakalagay sa akin. Marinate. Paano ko minamarinate? Ano siya, yogurt, ano pa, lemon, konti, black pepper, curcum, ano pa ba nilagay ito? Asin. Ano ko pa ba itong gulay na ano? Anong gulay? Kung ano kung magluluto pa ako ng gulay. Oh, na, saluyot na yan. Sabaw naman yun, Day. Hmm. Hindi mang gulay na ako. Salad na lang. Ha? Salad. Salad talaga. Hindi ba nawawala salad? Ayaw nga. Oh, gulay na yun. Ano pa ba? Ano pa ba? Nangangamoy na ang ano? Ang aking Kate. Si Jane, may glove shout out. Salamat sa pagpunta. Tapos ka na bang mag-live, sis? Nakita kitang naka-live. Tututan tayo, guys.
luto. Lagyan mo ba ng pabrika? Oo, may pabrika. Lagyan mo ng pabrika. Gayahin mo. Maglagay ka ng pabrika. Hindi ako naglagay ngayon ng pabrika kasi wala kaming pabrika. Ubus na. Pabrika. Pabrika, yung kulay pula na ano, powder. Paprika. Hindi pabrika. Usapan natin sa pagsasama natin. Ang pera ko, pera ko. Ang pera mo, pera ko. Bakit na mag-usapan? Kasi usapan natin sa pagsasama natin. Ang pera ko, pera ko. Ang pera mo, pera ko. Bakit na mag-usapan? Kasi usapan natin sa pagsasama natin. Ang pera ko, pera ko. Kaya nagluluto si Regine. Mr. Roberts, ikaw fiancé din ang ikaw. My fiancé left me. So, why don't we get married instead? Emma arrived at the ceremony at City Hall at the scheduled time. She looked for Nathan, but he was nowhere to be found. So, she decided to call him. Daisy Foon. Nag-love shout out si Sikoy. Kamusta na? Kamusta na ikaw? Nathan, where are you? Never just got injured on stage. Bye. Yeah, let's postpone the wedding until tomorrow. Yeah. But there would be no tomorrow for Emma. Nagluluto din si Sikoy. Ah, As she walked back to the car, she felt tears streaming down her face. She pulled out her sunglasses from her bag to cover her tear-stained eyes. Suddenly, she heard a strong male voice that caught her attention. It was a handsome, tall man. A dark blue fitted suit hugged his body. A corner of a wide red handkerchief out of the front pocket of his suit. His hands fit smoothly around his strong legs. His polished shoes glistened in the sun. Although he was wearing sunglasses, you could see his chiseled face and strong jawline. Emma was sure that those
Bigay mo. Diba? Ay, dami mong karton nitong isa na. Pwede, alam naman ko saan nakalagay. And friends, talaga. Kumari. Si Mikay, magalang shout out. Yes, Mikay. Baka mamaya pang hapon daw. Mayang hapon na isend. Busy pa yung magsisend. Kaka, nandun ka na sa ano mo? Sino yung isa? Sino yan? Girombana. Magalang shout out. Salamat. Tulo ba yun? Palambutin ko lang yung aking malakheya. Malakheya. Ano tayo, maglaro tayo. 6 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Medyo busy-busyhan ng tengkay. Mapuro na yung aking kutsilyo. Gawa pa tayo ng potato chips. Ayan. Ang amo ko pagka yung chicken stick ang gusto niya, ito yung kapares. Diba? Mano-mano. Ingay ng ko pa.
Hirap mag ano, hiwa ng mano-mano. Parang makapal yung pagkahiwa ko ng patatas. Kailangan siya ay manipis. Salamat sa inyo, guys. Puro lang aking ano, guys. Aking kutsilyo. Ang ingay, no? Matabang. Ang kapal. Ang kapal. Ang kati ang ilang ko. Ang kapal ng pagkahiwa ko, guys, ng ano, ng aking patata.
Okay na yan. Okay, okay, dok. Kailang oras na ako dala, guys? Nakaisang oras na din ako, di ba? Ay, muntik na yung kamay ko. Parang ang dami na nito. So, kain na tayo, guys. Salamat sa inyo lahat. Ayan, naka 1 hour na ako. So, busy talaga si Pinkay. Gawa pa ako ng salata. Sabi, mamaya pa tayo. Ang kapal ng hiwa ko. Ang kapal-kapal ng hiwa ko. So, hindi natin siya ma-anuhan ba. Guys, salamat sa inyo, guys. 5 million in the house. Mag-end na ako, guys. Ang dami ko pang gagawin. Mag-ano pa ako. Thank you, Sis Rogen, Desi Full Albo, Osang, Giovanna, tsaka sino pa ba? Sis Dailin, sino pa ba yun? Sis Mikay, salamat. Sino pa ba? Sis Jane, Abo, salamat. Ayan. End na ako, guys. Sis Osang, salamat. Manny Kubi, salamat. Salamat sa inyo lahat, guys. Ayan, luto-luto lang muna si Pinkay. Bye-bye. Sis Mikay, salamat. Bye-bye. Sana yun. Dito.